Ilang establishmento at paupahang silid sa Urdaneta City, Pangasinan, tinupog ng apoy. Ilang sasakyan, nadamay rin. Tutukan sa report. Nasa itaas na palapag ang mga paupahang silid habang sa baba naman nito ang mga commercial stalls na natupok ng apoy sa Urdaneta City, Pangasinan. Nadamay din ang 2 tricycle at isang SUV sa sunog na umabot sa ikalawang alarma. Yung dalawang tricycle, nagpark doon sa harapan ng mga palengke. Tapos yung sa SUV naman, ma'am, if I'm not mistaken, pagmamayari siya nung isang ma'am, RTW din sa katabing structure, ma'am, na damay lang. Ilan sa mga panindang halaman ni Aling Catherine ang kanya pang isinalba. Karamihan daw sa kanyang mga paninda natupok ng apoy. Malalagyan namin ng pera, hindi rin nga namin nakuha, hindi namin alam kung magkano nandun. Tupok din. Sa itaas na bahagi na rin umano ng kanyang vegetable stall, natutulog si Aling Ligaya. Natusta umano lahat ng kanyang paninda. Pati yung mga pera, yung mga gamit ko sa taas po, nandoon lahat po. Pati pera ko nandoon. Tinatayang nasa 750,000 pesos ang danyos ng sunog dito sa lungsod ng Urdaneta. Kabilang din umano sa inimbestigahan ng BFP kung sumunod sa Fire Safety Code ang mga paupahang silid sa itaas ng mga commercial stalls. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente. Payo ng otoridad, sakali raw sanang may umusbong na sunog, unahing magsumbong sa kanilang tanggapan kaysa mag-post sa social media. Agad-agad po na i-report kagad sa Bureau of Fire Protection, ma'am, para po makaresponde po agad yung BFP. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Punsoy, Balita Miyanan.